kakate. Kabit lang naman. Now! I wanna be all I ever wanna be, yeah, yeah. I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home. Yantes, Francine Diaz, Nancy Benay. Hi guys, what's up? It's me again, Louie, Andoyo, ang bayot ikugan sa sulok. For today's videos, gagawa tayo pa na bagong video. Ang video na gagawin natin ay video ko yung sarili ko. Hindi na pwede na video ko yung sarili mo dahil nandito ka naman sa puso ko. Now! I wanna be all I ever wanna be, yeah, yeah. So guys, for today's video is iba kasi nandito ko ngayon sa mountain top and then ipapakita ko sa inyo kung ano yung view dito at saka something real. And mag-action lang ako kaya nasa movies, ganun. And then let's start. Ano pa hinihintay natin? We're waiting for something that never gonna be happen na maging kayo. Anong kailangan kong gawin? Okay, let's start. Let's climb the mountains. But we're waiting for something that never's gonna happen. Oh my gosh, nandito na kami. Aray. Ang kakate. Kabit lang naman. Now! I wanna be all I... So again, we hit the top of world and pupunta kami sa pinakatuktok. See ya later. We're still climbing. Kabit lang. Kabit ka lang. Bakit ka nagmamatigas? Okay, let's start. Nandito na pa tayo sa main idea, sa main. Ipapakita ko yung view dito. Ibabak mo na yung camera ko. So, Gora, mga bekes, manguha kami ng bayabas kasi may bayabas dun sa pinakatuktok ng bundok. So, let's start. One eternity later. A few moments later. Secret namin. So, may nakita kami, guys. Anong kailangan kong gawin? Upang malaman mo Nagmamayari ng panty. ikaw ang minamahal ko. Oh my gosh, wala kang pakialam sa buhay ko. A few moments later. So, pauwi na po kami. Even napaka-hirap po ng dadaanan namin is papauwi pa rin po kami. Kasi sa nakikita nyo is maganda po kaming lahat dito. Char, gabae. So, guys, Gora. Oy, dili mag-away ha. So, ayan, ang mga lakwatsera. Ay, okay. Dora, kaya yun yan guys. Tingnan nyo yung view. So go, Dora. Nakakawala ng stress. So, i-post na ko rin sa YouTube para na may memories. And then, we are going to home. A few moments later. Guys, nakauwi na kami is, if you like this video, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa aking in-upload na bagong video hanggang sa muli pagkikita.